Kabayan, kumusta? Anong balita sa inyo? Sa mga job seekers na naghanap ng mga trabaho opportunity dito sa Canada, ito pong ating video sana po yung mapanoodin niyo buo upang ito nga ay magkaroon kayo ng mga idea kung paano bang mag-apply dito nga sa Canada. Subalit so, siya sabi ko po sa inyo na importante na kayo po ay magbasa kung kayo ba ay nagbahanap ng mga trabaho dito sa mga trabaho sa Canada at importante din na ayusin ang inyong mga resume, ayusin ang inyong mga qualification upang kayo ay matanggap ng mga trabaho dito sa Canada. Marami tayong mga kabayan nagtatanong, Kuya Noy, uh, sa Canada ba may ITS limit ba? Dito walang ITS limit, ano? Subalit so, doon sa Pilipinas ay di tayo sure kung itong mga agency ay may mga sa mayroon silang mga um, age limit. Ano? So, balik dito sa Canada, depende na po yan sa mga employer kung kayo nga ay matanggap kung medyo mataas na edad nyo. No? Dahil dito nga sa, sa Canada ay walang age limit. Kahit anong edad mo, as long as kaya mo magtrabaho, walang problema yan. Okay? Yun ang napakaganda dito. Dahil hindi kagaya nga sa Pilipinas na kung kayo nga ay medyo umabot na sa mga 40, wala na, tapos na. Okay? Dito kahit uh, uh, basta ilang taon, no? Kung yung dati kong uh, manager siya po ay nag-retire at the age of 70, no? So depende na po 'yan sa inyo kung kayo nga ay matanggap ng mga employer dito sa Canada. At again, sabi sa inyo, natuloy-tuloy nyo lang inyong mga paghanap ng mga trabaho opportunity dahil marami pong website na pwede nyo puntahan. Subalit yung iba, nagtatanong ko yun, meron nangihingi ng pera. Mag-ingat kayo sa mga nanghingi ng pera dahil dito nga sa Canada ay walang placement fee. No? Uh, sana po ay uh, maintindihan ninyo na ang LMIA ay responsibilidad ni employer yan. Hindi po responsibilidad ni employee. Okay? So, lahat ng babayaran dyan sa processing na yan, dapat si employer magbabayad. Okay? So, hindi ikaw magbabayad ng mga, mga fees kasi si employer ang gagastos niyan lahat. Okay? So, again, mag-ingat lang kayo sa mga bayad-bayad na, na kung ano man. Merong isa, nag, nag, nagtanong, kayo nang, may nanghingi sa akin ng $163 siya tayo. Mag-ingat kayo. Kasi, lalo na yung nakipag-communicate sa WhatsApp, mag-ingat kayo dyan. Dahil talagang maraming hindi natin alam. Okay? Mag-ingat lang kayo. Mag basa-basang magbigay ng pera dahil nga dito ay uh, walang placement fee. Okay? So, but again, at least kayo ay mabigyan ko lang ng mga idea na babala na huwag kayong basta-basta magbigay ng pera dahil ang hirap ng buhay ng, ng uh, ang hirap ng buhay ngayon, no? Alam niyo yan na ang pera ngayon talagang uh, ang hirap na hanapin. Hindi na talagang basta-basta uh, ang pera ngayon na makukuha, no? Kailangan mo pagtrabahuan. So, but again, sabi sa inyo guys, dito nga sa ating channel, marami po akong mga video, sana po ay mapanood niyo. At uh, ito po ay makapagbigay sa si inyo ng mga idea, itong aking mga pinagsasabi dito. Sana po ay magkaroon kayo ng mga idea na sa pag-apply sa Canada, uh, ano bang dapat yung gawin. Okay? So ayusin ang inyong mga resume, kung ano man ang mga ginagawa nyo, isulat nyo dyan sa inyong resume, and then kung kayo man ay mag-apply ng trabaho dito nga sa, sa Job Bank, sa Indeed, o sa Scratch Jobs, i-download nyo yung inyong resume, tapos, basahin nyo muna bago kayo mag-apply. At then, sa tingin niyo kayo ay mag-match doon sa hinahanap ni employer. Pag nagtugma kayo, applyan nyo. Pero pag hindi, medyo mahirapan kayo dyan. Okay? Dahil isipin nyo, ang kompetisyon, talagang napakataas ang kompetisyon dito. Dahil hindi lang kayo mga Pilipino ang mga nangarap pumunta ng Canada kahit anong uh, lugar sa buong mundo ay gusto pumasok sa Canada. Dahil nga sa talagang ang hirap ng buhay ngayon. Okay? So, but again, uh, ito ating pag-usapan ay uh, ito po yung nakapost doon sa uh, Job Bank at sana po ay uh, masubaybayan ninyo. And kung hindi man to para sa inyo, marami dyan, mag-research lang kayo. Okay? Halika, tingnan natin sa kanilang website. So, guys, ito nga ang uh, uh, home child care provider. no? Mga nani, mga caregiver. Uh, subukan nyo ito, uh, applyan. Dahil ito po ay nasa sa uh, British Columbia sa Vancouver at $18 per hour at ito po ay full time at isa po ang kinakailangan at ang employer dito ay napakaganda dahil sila ay na-approve ng LMIA. No? So again, dahil approved ng LMIA nila, pwede silang mag-hire ng mga caregiver na mga ito kasi ang bago na ngayon no yung home child care provider. Ito na yung pangalan na bago ngayon. But again, ito po yung mga nani or caregiver. So, ito po yung kanilang overview. Ang kanilang overview dito ay kailangan English, ang kanilang education, mga secondary uh, high school graduate, mga certificate kung meron kayo dyan. Uh, subukan nyo kung meron kayo mga experience, one year uh, to less than two years. No? Importante na maglagay kayo ng mga experience nyo kung meron kayo mga sapat na experience. Ilagay nyo dyan kung anong mga certificate nyo, isulat nyo, ano pang mga training nyo, isulat nyo, ilagay sa inyong resume. Napakalaking bagay na kayo ay uh, naglalagay sa inyong mga education or inyong mga training para at least uh, itong mga employer ay ma-impress na, uy, ang galing pa lang ang daming mga certificate ha? Okay? So, again, on-site, work must be completed at a physical location. This is no option to work remotely. Yan. So, again, ito po ay nasa bahay talaga. And, again, ito po ang kanilang work-site environment, done smoking, uh, scent-free, and then work-setting, employer's home, nasa bahay talaga kayo. At ito yung sinasabi sa si inyo, no? Kung kayo man ay nagbalak ng mga trabaho dito. Alam ko na marami tayong mga kabayan na sila ay may mga sapat na qualification dito nga sa pagiging uh, nanny, caregiver, or home, itong home child uh, care provider. No? So again, ayusin niyo pagsulat. Itong, itong sinasabi dito sa responsibilities and tasks, kopyahin niyo, ilagay sa resume. Tapos, okay? Sa so, halika, tingnan ulit natin. So, ito yung kailangang uh, task. No? Um, Dress and feed infant and children. Uh, Discipline children according to the methods of requested by the parents. Uh, instruct children in personal hygiene and social development, maintain a safe, healthy environment in the home, organize activities such as game outings for children, prepare and serve nutritious meals, supervise and care for children, tend to emotion, well-being of children, help children with homework, and cook. Again, kung meron kayong mga klaseng trabaho ganyan, subukan nyong ilagay sa inyong resume upang Uh, ganahan ang inyong mga employer na kayo ang i-hire dito. And again, ang kanilang additional information, yung security and safety, criminal records, so kumbaga NBI, BI, so importante po yan. Transportation, travel information, public transit is available naman talaga. No? Pwede kayo mag o pwede kayo mag -train. Physical condition, by physical capabilities, repetitive task, and then uh, with handling, it's about 20 pounds or 9 kilos. At ang lang, uh, personal uh, stability, flexibility, initiative, organized, reliability, team player, patient and honest. So again, sabi ko sa inyo na importante na kumbaga kayo man ay kumbaga ito may para sa inyo, subukan yung applyan, pero kung hindi man to para sa inyo, marami naman trabaho dito sa Uh, jabang, no? And again, sabi sa inyo, i-research nyo lang kung ano man mga hinahanap nyo, kayo man ay mga welder, kayo man ay mga scaffolding, kayo man ay mga uh, pangalanan nyo kung ano mga trabaho hinahanap nyo, andyan sa uh, Jabang, okay? Ito po ay Canadian website at ito po ay mga legit. But, Again, siya sabi ko sa inyo, minsan talagang nasawsawan lang to ng mga uh, kahit sino-sino, kaya yon ang nangyayari na medyo yung iba ay inaabuso lang to, but binibigyan ko na kayo, kayo ng babala na huwag kayong basta-basta magbigay ng pera dahil hindi po dapat kayo magbigay ng pera para sa mga LMIA. wag po kayong magbayad-bayad ng LMIA dahil hindi po uh, ayon sa batas yan. Mag-ingat po kayo, okay? So, but again, tuloy-tuloy nyo lang yung inyong mga paghahanap ng mga trabaho, opportunity sa kanda, at again, sasabing ko sa inyo, marami po akong mga videos dito na sana po ay makapagbigay sa inyo ng informasyon, idea, kung ano bang dapat natin gawin at kailangan magbasa, mag-research kayo lagi kung kayo man ay uh, nagbalak ng trabaho dito. At again, meron po tayong uh, Indeed. No? Puntahan din nyo rin ang Indeed at i-download din inyo in your resume dyan. And then kung sa tingin nyo kayo ay qualify sa mga hinahanap nyo trabaho, apply now lang. Apply now. Okay? But again, basahin nyo muna bago kayo mag-apply. At importante na meron kayong sapat na experience dahil dito nga ay labanan ang experience. Okay? So, mas, ma, mas maganda na meron kayong sapat na experience, qualification, dahil nga sa daming nag apply ng trabaho, talagang ang mga employer ay namimili talaga sila ng mga uh, i-hire na sa mga trabaho dito. Okay? So, sana ay mapili kayo at makahanap kayo dyan. Subukan nyo lang mag-apply. Makatiso din yan. Kahit isa lang, ayos lang yan. Okay, basta sabi sa inyo, ayusin lang ang inyong mga resume, balang araw makarating din kayo dito. Okay, so but again guys, uh, kung hindi pa kayo subscribe sana po ay makusigyo i-like, i-subscribe, at huwag kalimutan lagi i-click ang notification bell para update kayo to yung meron ko i-upload dito sa ating channel. So ganoon pa mga, pwede niyo i-share to ating mga video sa inyong mga kaibigan kapag anak mag at balak pumunta sa Canada, nakagaya din sa iyo, na sana po ay magkita kita tayo dito sa Calgary. No? Kung kayo man ay uh, mapadpa dito sa lugar namin sa Calgary. Sana po'y magkita tayo. So, ganun paman, man, again, ako po ulit si Noy Tebs. God bless and a wonderful day.